Kinumpirma ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na ligtas gamitin sa mga senior citizen ang bakuna kontra COVID-19 na gawa ng Pfizer at AstraZeneca. Bahagi ang mga nakatatandang sektor ng lipunan sa priority list ng vaccination plan ng national government. Para sa Pfizer, kinakitaan ng magandang resulta ang bakuna sa mga 16 years old and above, kabilang ang 4,000 senior citizen na edad 65 years old pataas. Gayun din ang AstraZeneca vaccines na maganda ang resulta ng clinical trials para sa mga vaccine na 18 anyos pataas. Subalit doble ingat naman ang kailangan para sa mga 8-year-old vaccinee. Dapat ay wala itong malubhang karamdaman upang hindi na maulit ang kaso ng mga namatay na senior citizen sa Norway matapos silang mabakunahan. Base sa inilabas na analysis report ng AstraZeneca, lumabas sa Phase 3 clinical trials nila sa UK, Brazil at South Africa na 76% ang efficacy rate ng kanilang bakuna, habang 95% naman ang efficacy rate ng Pfizer COVID-19 vaccines. Paglilinaw ng FDA ng efficacy rate ng COVID-19 vaccines ay depende sa lokasyon, sitwasyon at grupo ng tao na makatatanggap nito. Halimbawa na lamang daw ang Chinese-made vaccine na Sinovac. Naging epektibo ito sa mga residente ng Indonesia at Turkey na 18 to 59 years old, subalit hindi ito pinahintulutang gamitin para sa mga senior citizen. 50.4% ang efficacy rate ng Sinovac base sa ginawang pag-aaral sa Brazil. Sa kabilang banda, wala pa rin katiyakan kung kailan magro-roll out ang mass vaccination plan sa Pilipinas. Una nang sinabi ng Department of Health na ang delay sa pagdating ng mga bakuna ay dahil sa global supply shortage. Rainiel Pawid, CLTV News.